practitioners on their possible index of suspicion for a moderate case? Alam mo, Red, di ba, this situation for pandemic is really evolving. Araw-araw po may lumalabas na mga ebidensya tungkol sa mga napag-aaralan ng mga eksperto. And itong moderate case na classification ay inilabas ng WHO recently lang. So kailangan po nag-a-align din tayo sa mga classification na ginagawa internationally so that we can be able to report cases also internationally. Kaya po tayo nag-a-align sa mga ganitong classification, international classification, is because meron din po tayong international reporting. That's why we have to do that. So ito pong moderate case na ito na i-adapt na ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases. Ito po yung PSMID. Sila po yung sinusundan natin when it comes to clinical practice guidelines. At kasama dito yung pagka-classify ng mga pasyente. So bakit ba siya late? Kasi po kakalabas lang po ng ebidensya at kalalabas lang po ng bagong classification ng WHO. So we have aligned with them and we have issued the guidelines so that all reporting units will be aligned also with what we have right now. Nick? Thank you, ma'am. For the last question submitted yesterday, a possible return to ECQ may happen in Cebu if cases would rise in the city. Ano na po ang status ng Cebu City and bakit po ganon nag-spike ang mga cases nila to warn of a possible lockdown in the city? So Red, I think nagkakaroon tayo ng confusion, no? So kailangan, sabi nga natin lagi, 'di ba? We have to cautiously interpret the numbers that we get every day. So unang-una, nire-recognize po natin ang karapatan at saka yung binigay na authority ng Interagency Task Force sa ating mga local governments for them to declare lockdowns kung kinakailangan. Pero meron po tayong mga pinagbabasihan. We cannot just say that we can lock down a specific area without adequate basis. So dito po sa Cebu City, nakita nila na sinasabi nila na mas mataas daw po yung mga kaso na bago kaysa sa mga recoveries. So we did our analysis and based on our analysis, yung kanila pong latest na 2 weeks growth rate, Cebu City had a decrease of 23% in terms of reported cases, while their average daily attack rate is at less than 1 per 100,000 population. Pag tinignan po natin yung ganyang numero, hindi po yan magwa-warrant ng lockdown, hindi po yan magwa-warrant dapat ng mga sinasabi natin ng mga warning, no? Kasi po nakikita natin they are well within that range na sinasabi natin that they are in that safe zone. Aside from that, lagi po nating sinasabi, hindi lang po numero ang tinitignan natin kapag nagsasabi po tayo ng isang area ay nasa critical nasa risk, no? They are at high risk. Tinitignan ho natin yung health systems nila, yung kanilang critical care utilization. And by looking at their health system capacity currently, nasa 24% po sila. So ibig sabihin, they still have 86% of their health system capacity na maaari pang gamitin ng mga pasyente. So considering these two things na pinapakita natin na indicators, masasabi natin na baka sakali nasabi lang yan ng Cebu City because of this daily na nakikita nilang pagre-report ng kaso. Ngunit kailangan, as I've said, we have to take it in that totality, no, nung kanilang kalagayan. At sinasabi po ng DOH na mababa po and they have decreased their growth rate. Ang kanilang average daily attack rate is less than 1. Critical care utilization is at 24%. So wala pa ho tayong sinyales or mga indication na para mag-lockdown po ang area sa Cebu City. Okay? Thank you, ma'am. Ma'am, we have a few questions from the chat box. I will start po with Caroline Bonkin of CNN Philippines. We're just 2 to 3 weeks away from December, the supposed start of the vaccine trials under WHO. May update na po ba sa preparation? Anong vaccine ang gagamitin? Kailan dadating ang supply? And saan po isustore? Yes, Caroline, no? When it comes to preparation, DOH together with UST, FDA, and the other agencies, and of course, our vaccine czar, we are preparing. So halos araw-araw po ay nakikipag-usap tayo, nag-meet tayo to prepare all of these logistical requirements, to prepare the plans for implementation. Inaantay lang ho natin ang WHO as to the specific vaccines that will be included, as to the other things na information na importante na kailangan nilang ipaabot sa atin and of course to the public kung paano natin gagawin. But as we have mentioned before, WHO Solidarity Trial for Vaccines is
nakapagsabi ang WHO that we will start on December dahil November uumpisahan yung mga ibang bansa. So antayin po natin ang kanilang mga updates for this so that we can provide more information to all of you. And si Dr. Jimmy nga, as what Nick has told all of you, we will have him next week para makapagbigay ng mas maraming impormasyon tungkol sa mga bakunang ating pinag-aaralan. Yes, ma'am. Next question po still from Caroline. Any update on the application for independent trials? Bakit pending pa rin po ang Sinovac and Sputnik V? Nag-follow up na po ba tayo sa Gamaleya for the required documents? Yes, of course we do our follow-up para mas mapabilis ang proseso natin. Pero hanggang ngayon, the Russian Federation has still not provided us with these documents that we need. As to Sinovac, as we have said last week, ito po ay nandun na siya sa Ethics Review Board. Meron lang kailangan ng mga dokumento para to clarify some things. And then FDA at the same time is starting their evaluation with the existing documents that we have. So ito yung ating mga updates for these two vaccines. As to the independent na nagsasubmit sa atin, wala pa hong nagsasubmit for registration. Aside from Gamaleya, aside from Sinovac, and aside from Janssen. Wala pa hong ibang na nagbibigay sa atin ng kanilang mga application. So we're waiting for them para ma-expedite din po natin itong mga application na ito. Thank you, ma'am. Last question po from Caroline. Sino po ang nagmo-monitor kung may safety officer ang mga evacuation center and compliance of LGU sa health protocol sa evacuation center? Problema po ngayon, walang kuryente at tubig ang iba. Tapos may 3 to 4 families na naghahati sa isang classroom po. Yes, this is really challenging, pero meron po tayong designated monitoring teams. And this, of course, yung local governments natin, unang-una yan. Pero may nag-oversee dyan yung mga regional offices natin. Isa po yan sa talagang chinecheck ng ating mga Centers for Health Development dahil yan nga po ang critical para atin pong maiwasan ang pagkalat ng sakit dito sa mga evacuation sites. If you would note of the experience of Marikina, even though they are including families sa isang kwarto na iba't ibang pamilya, binigyan po nila ng sari-sariling tent inside the classrooms. And yung ibang LGU, sinundan po nila ang ganitong mga pagpapatupad. So kapag isang kwarto, 4 man ang pamilya, may 4 po sila na kani-kanilang tent. That is somehow to at least ensure na meron po tayong pagkakahiwa-hiwalay ng mga households within this evacuation area. So this is a good practice at gusto po nating tularan ito at ito po ay isa sa mga ibabahagi natin sa ibang local government units. So yung kuryente at saka tubig, ito po ay madalas naman po nangyayari, especially in our evacuation centers, and our local governments are equipped and they are ready for this kind of mga epekto ng mga kalamidad. Meron pong pagde-deliver ng malinis na tubig para sa ating mga kababayan. And of course, pagdating sa kuryente naman po ay may mga generator sets ang ating local government units. So hindi po natin inaalis na it's a challenge still, pero sinisiguro po natin kahit papaano ay naipapatupad po natin itong mga minimum health protocols natin. Thank you, ma'am. Leia Alves po is asking for a reminder to the public about leptospirosis and tetanus given the flooding in several areas. Yes, Leno, tama ka. We agree with you. Actually, kahapon pa lang, we flooded our information platforms, yung mga media platforms namin para po malaman ng ating mga kababayan itong leptospirosis and tetanus. Gusto ko hong ibigay na impormasyon sa ating mga kababayan kung sakali po kayo ay lumubog o naglakad dito po sa mga tubig baha nung time nitong Typhoon Ulysses, please go to your health centers. Meron ho tayo mga pre-positioned na mga gamot dyan para po bigyan kayo ng gamot for prophylaxis for leptospirosis. Kung sakali naman po kayo ay nagkaroon ng mga sugat na natamo dahil naglakad po kayo sa baha, maaari rin pumunta na rin sa health center para matignan ng doktor at makita kung kailangan bigyan ng anti-tetanus shots. So muli, pinapaalala natin yung mga sakit po na maaring magkaroon tayo during this kind of situations. Yung leptospirosis po ay napaka importante dahil ito po ay maaring makamatay.
ito po ay delikado. Kailangan lang mag-inom tayo ng prophylaxis within 24 to 48 hours after wading into flood water para po mapigilan ang pagkakasakit ng leptospirosis. And for anti-tetanus shots, kailangan within 24 hours of being wounded, no? Nagkaroon kayo ng sugat because of this walking in the flood. Maaari po kayong pumunta, meron po tayong mga anti-tetanus vaccine sa ating mga health centers at ito po lahat ay libre. Thank you, ma'am. Aiko Miguel po has a clarification with regard to your former response po. She's asking for regarding the measures that we are taking in coordination with LGU to assure na wala pong pagtaas ng kaso sa evacuation centers, not just COVID, pero ibang sakit din po. Yes, Aiko, no? So katulad ng sabi ko, aside from our direct coordination with local governments through our regional offices, meron tayong mga pinapalabas na mga information campaign sa ating social media platforms para hindi lang local governments, pati na rin ang ating mga kababayan mabasa ito kung ano ang mga dapat nilang gawin kapag may mga ganito tayong sitwasyon. And of course, local governments, we have pre-positioned logistics at kasama dito yung mga gamot, no? Aside from COVID-19 na kailangan natin iwasan, marami pang sakit na pwedeng lumabas. So kami ay nag-preposition ng mga doxycycline for leptospirosis at iba pang gamot para maibigay sa ating mga local governments. Direct coordination from our regional offices para paalalahanan na itong mga ganitong sitwasyon nga ay makakapagdulot ng ibang mga sakit sa ating mga kababayan. So napaka-importante talaga ng safety officers. It is not just for COVID-19 but also for the other diseases that may that may happen, no, as a result of this flooding, as a result of these evacuation areas that are really full as of this time, no, as of yesterday, no. So kailangan po natin ma-monitor lahat 'yan, kailangan mabigyan lahat ng paalala. Thank you, ma'am. In relation to what you have just said, Jovic po is asking, yung mga elderly po sa evacuation centers, should local officials put them in a separate area or floor to reduce the likelihood of them being infected if ever? Yes, Jovic, alam mo, that's part of our protocol, no? And that's part of our guidelines, no? So makikita naman natin na with this kind of situations, no, sometimes hindi feasible for them. So the best that we can do and the best that our safety officers should do kung hindi talaga posible na maihiwalay ang mga lolo at lola, yung mga may ibang sakit, ay pagsuotin ng mask, magkaroon ng physical distancing, and we do frequent hand washing. So ito lang, no, at saka yung safety officers, sila talaga yung mga binabantayan sa loob ng evacuation centers because they are the ones vulnerable to this disease. Thank you, ma'am. Last question po from Jasmine Romero. Are face masks still efficient even when wet? Maraming mga kababayan natin ang nababasa ng ulan habang naka-face mask. Would DOH still advise to wear face mask during the rain? Also, can typhoons such as Ulysses cause a spike in COVID cases? Yung face mask pag nababasa, no, katulad ng sabi natin, ang face mask kaya siya effective kasi meron siyang ginawa siya specifically to filter these organisms. Ngayon, pag nababasa siya, bumababa ang kanyang effectiveness, no, para makapag-control ng infection. So kailangan pinapalitan. Isa sa binigay naming paalala sa ating mga local governments and even with our regional offices na lahat ng papasok sa loob ng evacuation areas, bigyan nyo sila ng supply ng mask para hindi na po sila kailangan na isuot yung mask overnight na basang-basa na, wala nang epekto, suot pa rin. At saka para dun sa ibang pamilya na hindi na talaga nakapagdala ng mask, kailangan bigyan natin sila. So meron po tayong ganitong directive at ito naman ay nasunod, no? So pinapaalala uli natin sa ating mga kababayan, kapag nabasa na po ang mask, papalitan na po natin yan, yung mga surgical mask. O di kaya kung ang mga cloth mask nyo basa na rin po, palitan na rin po natin, ano, magsuot na tayo na iba para mas makapag-prevent tayo ng sakit, no, especially for COVID-19. As to the question kung meron tayong tinitignan na pagtaas ng mga kaso dahil sa ganitong sitwasyon, nandyan po lagi, no, yung threat na yan. Nandyan po yung threat na maaring tumaas ang kaso dahil sa pagsasama-sama ng mga tao sa evacuation areas. At atin pong makikita yan, yung effect na yan in 3 weeks to 4 weeks para ma-analyze natin. Kaya nga po tayo ay hindi bumibitaw, no? Maya't maya, nagpapalabas tayo ng paalala sa ating mga kababayan regarding the minimum public health standards. Thank you po. Ma'am, last na po na pahabol from Jovic.
May mga ide-deploy po ba na medical health professionals sa provinces like Catanduanes or Camarines? May mga residents kasi who have expressed na pagod na sila dahil sa sunod-sunod na bagyo. What other assistance can DOH extend? Yes, pinag-uusapan yan, Jovic, no? Actually, yung sa Catanduanes talaga ay napag-uusapan na from the NDRMC and also for specific na mga departments, no? Katulad ng Department of Health. And we are already preparing on how we can be able to help them recover. Dahil alam namin na ang ating mga healthcare workers doon ay talagang pagod na. Aside from the COVID-19 situation, ito po yung talagang nagkaroon ng effect sa kanilang lugar. So yes, pinag-uusapan yan, magbibigay po tayo ng lahat ng assistance na magiging kailangan ng ating mga kababayan as well as our local government units in these areas that were severely affected, no, by this series of typhoons na dumating po sa atin. Thank you, ma'am. That is the last question for today. Your final message po before we end today's forum. Okay, Nick, nais po lang namin pasalamatan ang lahat po kayo. No? We know that you are helping us disseminate information and correct information. Katuwang namin po ang bawat isa sa inyo sa maibahagi ang mahalagang updates, lalong-lalo na po ngayon na ang mga tao ay nag-aantay ng mga updates regarding the typhoon, regarding COVID-19. Kami po ay patuloy na maghahatid ng angkop na response at tulong pangkalusugan para po sa mga nasalanta ng bagyo. Kasama natin ang mga local response teams and health units na handang rumisponde at maghahatid ng mga kinakailangang services at kagamitan pangkalusugan sa ating mga communities. Nakahanda po tayo anumang oras upang maihatid po ito sa lahat ng ating mga kababayan na mangangailangan. Patuloy ang aming pakikipag-ugnayan sa mga local government units at sa National Disaster Risk Reduction and Management Council to make sure na coordinated po, safe at organized ang ating health response sa bawat community. Pinag-iigting din po natin ang pagpapatupad ng minimum public health standards sa localities at sa mga evacuation centers. Ang lahat po ay pinapaalalahanan na sumunod tayo upang panatilihing ligtas po tayo sa sakit na COVID-19 at sa anumang sakuna na dulot nitong kalamidad na ito. Bukas po ang hotlines namin at ito po ay available sa ating social media platforms at Viber groups upang ma-accommodate po ang mga health and disaster concerns anumang oras po. Prioridad po namin ang kaligtasan at maayos na kalusugan ng lahat. Ang lahat ay hinihikayat na patuloy na makipag-ugnayan sa ating mga local government units para sa agarang tulong pangkalusugan. Sa ating pagtutulungan at pagsasama-sama, malagpasan po natin ang mga sakuna at ang pandemyang ito. Together po, shall recover and heal as one. So maraming salamat po. Please stay safe, all of you. Thank you very much, and we will see all of you on Monday again. Thank you, Nick. Thank you, ma'am, and to all our PITA partners. Stay safe po.